Magandang araw guys. Welcome sa aking unboxing video. Ang aking unboxing ngayon ay ang Apple product. But iPhone. Tagal-tagal na rin akong hindi nakapag-upload ng aking useless, worthless unboxing. But itong iPhone na to, tagal ko na na-unbox to eh. It's a joke. Kasi iPhone na to, naka-charge siya ngayon. So I guess hindi ito ang ating unboxing. Palitan natin. Wow. iPad Air. Galing sa Air. Wow. Ready na ba kayo? Bago natin siya tuluyang unwrap or unbox, pilatisin muna natin ang kahon. So, side corner ng box ay nakalagay ay Apple logo, iPad Air logo, iPad Air, at ang front niya ay ganito. So palagay ko ang nire-represent nito ay kung anong kulay ang available sa kanilang mga product ngayon, such as mobile, tablet, and all-in computer. So yun yung mga nakita ko sa MacBook. Not sure, pero wala akong nakita. And then syempre behind the box, 256 gig iPad Air 4th generation Wi-Fi. So dalawang klase ito. Yung isa cellular with Wi-Fi, ito Wi-Fi lang. So yun yung pwede mong lagyan ng SIM card, gamitin mong pantawag dyan. Laki nun ah. Okay, so includes iPad Air, USB charge cable, and USB power adapter. That's all. And then what else? Designed by Apple in California, assemble in China. So hindi niya sinabing made, assemble lang. Assemble in China means lahat ng parts either galing sa California, pinadala ng China, sinassemble. Makes sense. So company profile. So ang Apple company, ito ay isang American company na based sa California. So hindi kayo maliligaw kasi it's obvious nakalagay dito California, USA. So ang company ay 45 years na sa industry. Nag-start to noong April 1, 1976 na ang kanilang mga product ay computer hardware, computer software, AI, syempre cellular, tablet, computer, so mga semiconductor, and yeah, that's it. And syempre ready naman kayo. But nakikita nyo itong lip na to, yan ang proper way para siya yan wrap, yan unbox. Pero bago natin gawin yan, nabili ko kasi siya ng bundle. So nung binili ko siyang bundle, search ko online sa isang store dito. Tapos pag binili mo siya, sabi niya ay makakasave ka na mga $27. So punta ako doon, tanong ako kasi sayang na bibili ka nito, bibili ka nito, sayang yung $27. So ito ay UAG, Urban Armor Gear. So fit to sa iPad Pro 11, and of course dito rin. Anyway,
Yan ang... Hindi naman ikaw ang ano eh. Eto. Ready? So, depende kung gusto mo yung bilisan. Depende kung gaano ka-excited. Ano. So, yeah. Let's do this. Ooh! Hindi siya crispy, no? Okay. Anyway. So, wow! Ooh! Okay. So, ito na siya. Wow! So, ang hirap pa-unbox ano. Pero, wala na siyang ibang sealed sticker, but ganito na siya. Ang hirap naman. Oh. So, hindi na ako gumamit ng table ano. Ngayon kasi minsan mag-prepare. But can do it. Can do it. Tara. Come on, baby. Almost getting there. So, yeah, no. This is my second Apple product. So, ang Apple, no, hindi lang yan nire-represent ang kanilang country, but kung gaano ka-quality ang kanilang product. So, yan mo na yan. Expect mo na yan lagi. Na pag bumili ka ng American product, andun lagi yung quality. Look. Wow. Gaano ay kabigat to? But, let's do it. Ang hardware niya ay made sa recycled aluminum. And ang camera niya ay 12 megapixel. And of course, look, it's very thin. But, wait. Tignan mo natin kung anong nasa box. Tulad niya nung sabi, iPad Air, USB-C cable, and USB power adapter. Ito ay 20 watts. Wow. Fast charger. And special, I guess yan lang. And of course, kasama yung kanya mga sticker. Apple. Mayaman sila sa sticker. Manual. Ito ay instruction guide. Welcome to iPad Air. And yun lang. Okay, yun lang. So, let's move to the unit itself. Wow. So ito ay retina display, and then of course napakaganda ng kanyang Apple logo, and then I guess ito ay speaker both side, and then USB-C type. And then excited na ako. Power on ko naman.
Sige, tingnan natin na. Wow. Let's look. Siguro ilang minuto pa ako magantay. Oh, hello daw. Hello. And then, battery percent. 85% ng battery niya. Hello? Hindi ko naintindihan. Bonjour? Bonjour. Hello, bonjour. And, ano language to? I think this Japan? Oh. It's up. Hello. Save natin sa English. So you have to choose what language you desire, of course. English. And then New Zealand. Select your country region. Okay. Setting language. Hold on. Set up manually. Setting language. Continue natin. Choose Wi-Fi network. So, dito tayo, okay. So, I need kailangan ng password. So, this is private. So, ang haba ng password dito. Bilangin ko, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 2, 4, 6, 8, 10, 14, 16, 20 numbers. Believable. Set up Touch ID later. So, set up ko na Touch ID. Continue. Place your finger by placing tap on the button. 5, 6, continue. Up. So, I did it 3 times, I guess. Passcode now. Okay. Sorry, guys. Create passcode, okay. Then, sign in with your Apple ID. In-skip ko na yon. Medyo ako'y nalilito eh. Sorry. Agree. So, keep your iPad up to date. Continue. Enable location. Okay, I'll do it. Siri. Set up later setting. Then, screen time. Set up later setting. Don't share. Continue. And then, pipili ka ngayon sa appearance na yung gusto. So, I go for dark first. Okay, looks like cool. Looks like cool. Get started. Whoa! Look at this. So, okay, refresh widgets. Okay. And then setting. So, yung ibang setting, tsaka ko na gagawin. Kasi, alamin muna natin anong mga special nito at anong specification meron nito. Ang kulay niya, makita niyo ito ay space gray. May capacity 256 gig. And ito yung liquid retina display, ano. So maganda siya. Hindi siya, kasi ang Android nire-represent nila is, ang product nila is Gorilla Glass, I guess. Hindi ako updated, pero hindi ko sure kung yung pa rin ang gamit nila. Gamit nilang chip dito ay A14 Bionic chip.
So, ang bilis niya, mabilis. Napakabilis. See? Alam ko may release silang bago ngayon na M1, I guess, M1 chip. And supported nito ay 4K video recording, 24 frames per second, 24, 30, 60, 1080p, and ganun din 30 or 60 slow motion, time-lapse cinematic, and marami. And then 7 megapixel photos, FaceTime video, audio calling, and syempre speakers, stereo speakers, 1, 2, 3, 4, sensor touch ID. So wala na siyang home button, ito na siya, itong napaka-responsive, ang bilis, nakakatawa. So yep, USB-C. So means pwede ka nang gumamit ng ibang charger. Kaya lang, especially kung may dati ka ng Apple product, kasi hindi siya C-type na katulad nito, lalo yung mga naunang unit, so hindi mo na kailangan bumili ng cord, or yung mga Android mobile na C-type ang kanilang charger, pwede mo na rin gamitin. So magandang moves yun para syempre save money na rin. And then syempre fast charger, 20 watts. So guys, hopefully yun lang. So lalagyan pa natin ito. Okay, so yep, unbox na rin natin ito. Open here. Magnet. Wow. So guys, ang ganda nito, magnet. And then hilayan mo na siyang ganun. Wow. That's cool. Kasi hindi mo kailangan sirain yung yung box niya and then tapon mo. Ang maganda doon, pag gusto mo siyang ibenta, ibalik mo lang. So at least kahit pa paano, yung value niya, parang hindi masyado na less. Wow. So meron siyang space para sa yung Apple Pen. I don't know. So guys, maraming salamat. Till my next video. Bye bye.